Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. May kumaway sa akin sa labas na distract ako. Ay, oo nga, pero yung kumakaway eh. Kaya nga. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shout out sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatanggap ng magandang balita! Oh, sa lahat ng mga kabisyo natin na may natanggap na magandang balita, pera ba yan? Pa-share naman! Ay! Uy, ang sarap makatanggap ng magandang balita. Lalong-lalo na kung ito ay unexpected. Ay, syempre yung, naman. Akala mo, normal lang na araw, Uh-huh. tapos biglang may magpapadala sa'yo ng something that will make your day. Parang yung suot mong shirt. Ay, syempre. Oh, Diba? bagay na bagay. Ang sarap para sa pakiramdam. Correct. Ang sarap pala sa pakiramdam ng original na Lacoste. Oo. Dati nangangagat eh. Dati yung buwaya na suot mo, Jex, yung talagang hindi mo alam kung buwaya siya butiki. Ayun, magpapasalamat lang ako kay Ma'am Mayet de la Rosa. Oo, di ba? Yan yung mga sinasabi nating hindi mo in-expect. Oo. Walang kahit anong indikasyon na may magpapadala, di ba? Tapos biglang pinadala niya itong shirt na ito for you, di ba? Kaya nga, di ba, nakwento ko sa'yo last week na naging sobrang emotional ako na nagdadrive ako, iyak ako ng iyak kasi yun nga, nakapasa yung kapatid ni Mrs. Naging architect na. Naging architect. Tapos sumabay pa yung pagbigay ni Mamayet. Correct. Ng shirt na ito. Sabi ko, Lord, sobra-sobra. Parang hindi ko deserve. Totoo. Tsaka ito yung pagpapaalala sa atin na sa gitna ng lahat na akala natin ang daming kulang or akala natin na Lord, napabayaan mo na ba kami or hindi ka na ba nakikinig? Kasi kwento kami ng kwento dito or hiling kami ng hiling dito tapos parang walang balik. Yan, 'di ba? Akala lang natin. Ayan. Always remember that when we feel like God is silent, He is actually working. Totoo. Totoo naman eh. 'Di ba hindi ba't ikaw Diego, kapag gumagawa ka ng mga iba't ibang mga elements, ikaw si Diego po kasi tagagawa ng mga namin yung mga commercial, mga plugs namin, mga elements. 'Di ba kapag gumagawa ka, gusto mo tahimik ka lang? Totoo. Wala yung punta ng punta, tanong ng tanong. Correct. Kasi nakafocus ka doon sa Correct. ginagawa mo. Dapat kahit papaano perfect, magandang kinakalabasan. Yes, true lalo, 'di ba? So, ganun din si God sa atin, 'di ba? Totoo. Na akala lang natin, salita tayo ng salita, hingi tayo ng hingi, dasal tayo ng dasal. Akala lang natin hindi siya nakikinig. Correct. 'Di ba? But actually he is working. Oo, kasi si Lord compared sa atin, si Lord kasi perfect yung Tama. yung timing, Correct. yung ibibigay sa Tsaka mas siya, parang, di ba parang dramatic siya? Di ba? Ayaw niya ng gusto niya yung mga tipong parting of the sea. Ayan, Yan. oh. Gusto niya yung mga tipong burning bush. Ayan, Yan. mga pillar of cloud. Ayan, di ba? Pillar of fire. Correct. Gusto niya yung mga ganyang mga pasabog. So, Oh. syempre sa buhay din natin, ganon. Yung akala lang natin tahimik, pero boom! Pasabog! Oh. Bibigyan kita ng blessing kung kailan hindi mo in-expect. At yung blessing na higit pa dun sa hiniling mo. Totoo. Kasi ang hinihiling mo lang isang rose. Ang binigay sa'yo isang bouquet or a flower garden. Diba? Ang problema lang kasi sa atin kung minsan mga tao, ginagawa nating magician si Lord eh. Gusto natin Gusto agad-agad. instant.
Diba? Ginagawa na, gusto natin instant, agad-agad nandyan. Hindi ganyan magtrabaho si Lord eh. Perfect magtrabaho si Lord, yung timing niya, yung craftsmanship pag binigay sa'yo, yung least expected mo. Kasi hindi natin na timeline, ibibigay sa atin yun timeline ni Lord Correct ka. Sa kanya talagang panahon yan. So wala lang Lunes ngayon, mayroong mga iba sa atin na tinamad gumising or tinamad bumangon kasi parang feeling natin sunod-sunod tas ang bigat ng mga problema. Hindi namin sasabing okay lang yan kasi hindi okay ang problema. Okay. Sa totoo lang, nakakainis po, nakakabwisit yung problema, nakakapangit talaga siya. Nakakatuyot siya ng balat, di ba? Nanonotice ko pag may problema ako, natutuyot ako dyan. Dugyot ako, tigang. Di ba? Kasi totoo naman, nakakatigang, nakakadugyot yung problema. And kailangan talaga din siyang daanan. Kasi nga, pagka halimbawa, dumating na yung breakthrough, dumating na yung miracle, mas dramatic siya. Di ba? Mas perfect, tapos mas maganda yung kwento. Ganon. Actually, nung di ba, umuwi ako ng quickie sa probinsya namin, sa Rojas City, sa Capiz, to attend the family reunion. Ang haba nga ng hashtag nyo Sabi ko, haba naman ang hashtag ng reunion nila. So parang nangyari, isa sa mga shinare ko doon sa kanila tungkol sa struggles. Kasi lahat naman tayo nag-struggle Totoo. Ang problema natin kasi lahat in generally, pag nag-struggle tayo, una nating tatakbuhan yung family. Pag wala may tulong yung family, tatakbo ka doon sa friend. Pag wala naman may tulong yung friend, sa friends of friends. Pag wala na, saka lang tayo lalapit kay Lord. Yan, last option siya. Last option. Uulitin natin diba? yung napakinggan natin sa isang pelikula na napanood natin sa Netflix na ang pagdarasal ay hindi parang spare tire. Na kinukuha lang natin in times of emergency. So dapat ang pagdarasal ay parang steering wheel. Correct. Yan, yun talaga yung mag-guide sa atin. Yung umpisa pa lang, Lord, may problema ako. Sana gumamit ka ng mga tao. Yan. Para actually kami, namumblema kami, uuwi kami. Sabi ko, wala pang pero ipag-pray natin sa Lord. At isa si Ma'am Mayet. Correct. Ang ginamit ni Lord. Hindi, tsaka unexpected talaga siya. Alam niyo po, ganito po yung kwento dyan na how beautiful lagi yung mga pinapakita ni Lord sa atin. So, bago Father's Day, nag-message ako kay Madam. Sabi ko, Madam, pwede ba tayong mag-advance sa parang Father's Day celebration? Ganyan. Hindi siya naka-reply kasi sobrang busy niya that day. So, hanggang sa nag-Father's Day na ng Sunday, hanggang sa napag-desisyonan lang na magkita last week. Tapos ang sabi is, isama mo din si Diego. Hindi na to Father's Day. Parang wala lang, mag-dinner, magkita, ganyan. So, and that week, which was last week, talagang problemado si Diego. Sabi niya, may cheque na kaya? Sabi ko, mangulit na lang tayo. Baka naman meron, diba? And wala lang, dun sa dinner na yon, merong lang unexpected na blessing for him. Yeah. Diba? Kaya, yun yung mga nakakatuwa na akala mo parang walang sagot sa mga dasal at sa, malapit na yung trip. Wala tayong baon. Diba? Paano yan? Malapit na yung trip. Kailangan natin ng ganito. Tapos, merong sagot. Yun, yung ganun. Parang kapag kaganyan din kasi talaga yung mindset natin, may isip talaga natin na may rason naman din talaga ang lahat. Tapos, hindi naman din talaga tayo pababayaan. At isa yun sa mga testimony namin actually doon sa reunion. Family namin, sa reunion. Sabi mo, kaya po kami nandito ngayon. Na si Lord gumagamit ng tao. Ng tao, correct. At sitwasyon. Totoo, para yan. mag-carry out mo kung talaga yung Kasi pinaka-purpose talaga namin, gusto namin i-share bilang mag-asawa sa family, yung mga pinagdaanan namin na storm doon sa mga family namin. Correct. Na para kay Lord kami kumapit, para ma-inspire. And true enough, it's a win for us kasi maraming family na inspired, marami kasi may mga pinagdadaanan. Nung narinig nila yung kwento namin, nagkaroon ng hope. Oo na, hala. I-clarify lang natin na Lord as in Diyos ha, baka puweteng Lord. Kung uso pa siya ngayon, baka dyan ka kumakapit. Kaya hindi nare-resolba ang mga problema, di ba? Sa True Laluto lang halong eklavu. Kaya alam nyo po, sa totoo lang, may mga
ako personally, Diego, no, ang dami ko nang nadaanan na storm. Alam mo yan. Hindi mo pa alam yung mga previous storms ko. So yung alam mo lang na mga pagsubok na nadaanan namin is yung nung nagkaroon tayo ng time to share the storms with each other. No? So, ang dami niyan eh. Ang pagsubok ay sunod-sunod. Kasi nga ano yung kwento natin dati, ano yung sabi? Sino ba ang laging tinitira? Ang tinitira ng kalaban, ang unang tinutumba ng kalaban, ang unang ginigera ng kalaban ay yung pinakamalakas, 'di ba? So in the case of a household, ang titirahin diyan kasi pag may magnanakaw at ang unang tinira diyan yung may barel, yung pinakamalakas, lahat ng mga nasa wala na. Collapse na, 'di ba? So laging ganon, and I feel like sa pamilya namin, isa ako sa mga talagang pillars. 4 lang naman kami. So, 4 lang naman kami. So, malamang haligi din ako kahit reyna ako ng tahanan. And ilang beses na din talagang tinatry ng enemy, ng kalaban na talunin yung pinakamalakas. Na parang ang sinusubok talaga, okay ha, bigyan kita ng pagsubok, anak mo. Yan, di ba? Bigyan kita ng pagsubok, asawa mo. Ganyan. At yung dalawang yan, na-overcome din talaga namin. By God's grace, eto nang malupit. Alam nyo po, recently talagang happy kami dun sa good news, dun sa balita na na-overcome na problema namin about my husband, no? Tapos, pagkatapos, ilang araw lamang pagkatapos, napag-alaman ni Nicole Yala. Okay, so una anak, sunod asawa, ngayon ako na. Yan ako. Napag-alaman namin na recently yung resulta ng aking biopsy na tinatawa-tawa ko lang. Na parang wala lang yan, wala namang problema yung aking thyroid na yan, ganyan. Magpapapayat lang ako, magiging okay na ang lahat. Eto na po mga kabisyo, napag-alaman at ang sakit at ang saklap sa katotohanan na ang sabi ako daw po ay merong thyroid cancer. So, nung natanggap ko yung balita na meron akong thyroid cancer, I was actually surprised na hindi ako yung knowing God. Yourself, diba? Knowing ako naiyakin. Alam mo, in fact, parang paulit-ulit nga ako nagtatanong sa sarili ko, am I in denial about the fear? Kaya hindi ako umiiyak. Iyakin ako. Iyakin ako eh. Paanong hindi ako affected dito sa thyroid cancer? Lilinawin lang po natin kasi parang ayaw niyong maniwala pag si Nicole lang nagkukwento. Totoo. Ulitin ko po. Si Nicole po was diagnosed with the thyroid cancer. So now. I have thyroid cancer right now. I learned about it 2 weeks ago. I found, I'm sharing this kasi na-share ko na siya sa daughter ko eh. Hindi, siya lang naman yung siya lang naman yung kailangan maging careful ako sa kanya. And she's so smart na sabi niya, I think I know it already, mom. And dahil as an overthinker, ni-research ko naman din. So ito po yung friendliest cancer. Tsaka huwag kayong mag-alala kasi masamang damo, alam natin. Masamang damo, matagal mamatay, di ba? Hindi, gagamitin ka pa ni Lord. Kaya yun na nga eh. Inuhulma ka ngayon. Yun na nga eh. So sabi ko, I'm actually very much surprised na napaka-emotional kong tao. Commercial ng Pansit Canton, umiiyak ako, di ba? Pero nung nalaman ko na meron akong thyroid cancer, hindi ganun yung actually, parang alam din ni Lord yung gagawin niya kasi nung dineliver sa akin yung balita, Jegs, it was, I was doing a content for a brand. Tas nasa talyer ako. So, nung sinabi siya sa akin ng doktor, medyo maingay, medyo so hindi siya yung parang nasa mood ng Mrs. Di ba yung mga sa mga pelikula, di ba? Mrs. ganon. Yung napaka-low tone. Napaka-low tone. Tapos una, yung doktor naman in kalma. And then, of course, I researched about it. It's the friendliest kind. So, I'm set for surgery in July. And normally, and most of the time, dahil nga friendliest siya, tatanggalin lang naman yung thyroid. So, full thyroidectomy ang kailangan. It solves the problem. So, kailangan natin ng dasal. So, ang point ko lang is, my only point is, nagugulat ako kung bakit I'm so calm about it. Actually, yung mga friends ko, sabi nga nila sa akin, bakit tumatawa ka pa? Tapos ako naman, hindi sa
about it, because of course it still is serious, Yes. 'di ba? Maybe I've been through worse. Yun yung lagi kong sinasabi. Madami na din kasi talaga akong napagdaanan para hindi magtiwala na God is in control. Ito yung tanong mo sa akin last time na bakit may mga taong hindi na natatakot mamatay. You are almost there. I mean yung confidence. Bawiin mo yan, Sir! yung confidence. Mapuputol pa man din tayo sa radyo.